What's up mga KaCoffee? Welcome back sa aking channel KaCoffee. For this episode ay alamin natin kung magkaano po yung natatanggap na sahod. Actually hindi siya sahod, honoraria po, honorarium na natatanggap po ng ating mga barangay captain at ganoon din po yung ibang opisyal sa ating barangay mula po sa mga kagawad, SK chairperson at maging po yung barangay secretary at barangay treasurer. Gaya po ng nasabi natin, wala po silang natatanggap na sahod pero meron po silang honorarium na natatanggap. Meron din pong allowances at iba pa pong benepisyo. Meron din pong bonus ang ating mga barangay officials. Ang honorarium po ay nakadepende sa availability ng fund ng isang barangay. Kada barangay po ay magkakaiba po yan, may range po yan. Kung ikaw po ay kapitan, ang minimum na honorarium po na matatanggap mo kada buwan ay 1,000 pesos. Kung ikaw naman po ay barangay kagawad at iba pang opisyal ng barangay, ang minimum po na honorarium na matatanggap mo ay 600 pesos. Pero yung honorarium na po yan ay pwede pa po iyang tumaas. Again, kagaya po ng sinabi natin kanina, nakadepende po yan sa availability ng fund. Pero yung pagtaas po ng honorarium na yan ay meron po tayong limit. Kung ikaw po ay barangay captain, dapat po ang honorarium na matatanggap mo ay hindi dapat mag-exceed sa salary grade 14. Magkano po yung katumbas ng salary grade 14? 30,799. Ibig sabihin po, hindi pwedeng mas mataas pa dyan yung matatanggap na honorarium ng isa pong barangay captain. Yung amount na po iyan ay effective po simula January 1, 2021. Nakabase po kasi yan sa Salary Standardization Law of 2019. Kung ikaw naman po ay sangguniang barangay, o di kaya SK chairperson o di kaya barangay secretary or barangay treasurer, dapat po hindi mag-exceed sa salary grade 10 ang iyong monthly honorarium. Katumbas po yan ng 21,205 pesos per month. Muli KaCoffee, magkakaiba po yung sahod na natatanggap ng ating mga barangay officials. Nakadepende po yan sa availability ng funds ng isang barangay. Halimbawa po ay iba po yung natatanggap ng mga barangay captain natin sa Makati at sa ibang barangay, halimbawa po sa Magindanao o di kaya sa Ilocos Norte o sa iba pa pong barangay. Magkakaiba po yan dahil nakadepende po yan sa availability of funds. Kaunting kalaman KaCoffee, ang barangay po ay ang basic political unit. Ito po ang primary planning and implementing unit ng gobyerno. Ibig sabihin po, sila po ang primary unit na nagpapatupad ng plano ng gobyerno. Maging po yung mga programa, mga proyekto at iba pa pong activities ng ating gobyerno. Kaya ganyan po kahalaga yung ating mga barangay. Bukod sa honorarium na natatanggap buwan-buwan ng ating mga barangay officials, actually marami yung nagtatanong, no, bakit wala namang sahod at maliit lang yung honorarium na natatanggap? Pero marami po yung nag-aaway-away para maging barangay kapitan. Sa katunayan KaCoffee, no, sa mga nakaraang taon, no, ay may mga cases tayo, do isolated cases lang naman, na dumarating sa punto na yung ilan pong mga kandidato para maging barangay captain ay nagpapatayan. Pero wag naman po sana tayo dumating doon. KaCoffee, bukod kasi sa monthly honorarium na natatanggap ng ating mga barangay officials at syempre yung kapangyarihan na naibibigay sa kanila, meron din pong ibang mga benepisyo na ipinagkakaloob po ng ating gobyerno para sa kanila. Alamin po natin kung ano-ano yung mga iyon. Again, covered po nito ang punong barangay o yung barangay chairperson natin, ang 7 kagawad nito, yung mga miyembro po ng sangguniang barangay. Kasama na po dito yung SK chairperson. Hindi po kasama yung mga kagawad ng SK. At KaCoffee, kasama rin po dito yung barangay secretary natin at barangay treasurer. Nakakatanggap din po sila ng Christmas bonus. Pero again, nakadepende po yung amount niya sa availability of funds. Pero dapat, hindi po ito mas mababa sa 1,000 pesos kada isa. Covered din po sila ng insurance para sa permanent disability, double indemnity, accident insurance, at halimbawa po ay pumanaw sila, no, ay may matatanggap din kahit papaano yung kanilang mga naiwan na kaanak. Meron din po tayong burial benefits. KaCoffee, entitled din po ang ating mga barangay officials sa libreng medical care sa government hospitals. Halimbawa po, emergency po yung sitwasyon at malayo pa po kayo sa government hospital at napili nyo po na pumunta sa private clinic o di kaya sa private hospitals, meron pong nakalaang pondo para i-cover po ang iyong expenses sa private hospitals. Pero dapat hindi po iyan mag-exceed sa 5,000 pesos. Though medyo maliit po itong 5,000 pesos, pero makakatulong na rin po kahit papaano. Ang maganda pa dito KaCoffee, no, halimbawa po ikaw ay barangay official, ay exempted po kayo sa pagbabayad ng tuition at matriculation fee po ng inyong mga legitimate dependent children. Halimbawa po meron kayong anak, ay hindi na po sila magbabayad ng tuition sa state universities and colleges. At halimbawa po, kayo mismo ay gusto nyo pa pong mag-aral, ay wala na rin po kayong tuition doon po sa syudad o di kaya probinsya kung saan po kayo barangay official. Halimbawa po ay kapitan kayo sa isang barangay sa Albay. Libre po kayo sa mga state university and colleges dyan po sa Albay. Isa pang magandang benepisyo KaCoffee kapag ikaw ay barangay official ay nabibigyan ka ng special eligibility ng Civil Service Commission. Actually, hindi mo na kinakailangan mag-take ng exam. At kung ikaw naman po ay mag-a-apply for government position, kasama na po dyan yung GOCCs natin, yung Government-Owned and Controlled Corporation, ay nabibigyan ka rin ng preference. Ibig sabihin, mas angat po kayo sa ibang aplikante. Actually, isa sa pinakagusto kong benepisyo ng mga barangay officials natin ay yung civil service eligibility na ibinibigay sa kanya. Sa katunayan po ay marami tayong mga kababayan na hindi po pinapalad na pumasa sa civil service exam. At nabibiro nga natin minsan na kailangan mo muna tumakbo sa pagka-barangay kagawad o kaya basta ikaw po ay maging barangay official para po hindi na kayo kukuha ng exam at meron na po kayong special eligibility. KaCoffee, meron din panukala ngayon sa Kongreso na gawin ng fix yung sahod ng ating mga barangay officials. Actually, si Senator Manny Pacquiao ay isa sa mga nagsusulong ng bill na ito. Ang gusto nila ay meron na pong fix na salary para sa ating mga barangay officials. At may i-enjoy na po nila yung mga benepisyo na nai-enjoy din po ng ilang mga government employees. Kayo KaCoffee, ano sa tingin nyo? Sang-ayon ba kayo na gawing fix yung sahod ng ating mga barangay officials? I-comment nyo lang po yung inyong opinion dyan sa comment section. Kasi kung titingnan natin, actually sinasabi nga nila na voluntary work talaga ang pagiging barangay official. Kasi wala ka namang monthly salary. Ang maganda lang po ay meron kang natatanggap na honorarium. Pero kung tutusin po ay maliit po ito. Kung meron po kayong pamilya ay hindi talaga kayang buhayin yung iyong pamilya. Kaya naman, kailangan mo talaga maghanap ng ibang source of income doon po sa medyo stable na source. Kasi hindi po mabubuhay ang iyong pamilya kung ito lang po yung inyong aasahan. Alright KaCoffee, yan muna for this episode. Sana po ay meron po kayo napulot na kaunting kaalaman patungkol po sa mga benepisyo na natatanggap ng ating mga barangay officials. Muli po, ang sakop po ng ating nasabi ay ang punong barangay po o yung barangay chairperson natin. Kasama din po yung 7 kagawad nila at yung chairperson po ng Sangguniang Kabataan. Again, hindi po kasama yung mga SK kagawad. At covered din po ng ating nasabi ay ang mga barangay treasurer at barangay secretary. Siyempre, bago tayo magtapos KaCoffee ay shoutout muna tayo. Pasalamatan natin yung ating mga masusugid pong nanonood ng ating mga videos at gusto rin nila magpa-shoutout. Christian Eta, maraming salamat sa panonood ng ating videos. Kay MacDirt Edits, thank you so much. Benz Kajong, maraming salamat. Enteng Vlog Fire, maraming salamat din po. Joshua Cansancio, maraming salamat. At madalas mag-comment tong si Joshua sa ating mga videos, Kay RCJ Galvez, thank you so much. Baren Balance, maraming salamat din po. At ito rin, si Balondo TV, madalas din po itong mag-comment sa ating mga videos. At kay Aldrin Costa, maraming salamat sa iyo, Aldrin. The Finisher TV, thank you. Aaron Manito, maraming salamat. At kay Yuan James Faustino. Mga KaCoffee, maraming salamat sa inyong pagko-comment. Kung gusto nyo rin pong magpa-shoutout, i-comment nyo lang po yung inyong intensyon dyan sa comment section at gagawin po natin yan sa ating mga susunod na videos. Muli mga KaCoffee, maraming salamat sa pagtangkilik po sa aking mga videos. Thank you very much po. Malaking tulong po yung inyong panonood ng aking mga videos. Kung meron po kayong natututunan sa aking mga videos, kahit kakaunti lang po, ay pakiclick na lang po yung like at i-share nyo na rin po. At kung bago lang po kayo sa aking channel, ako po si KaCoffee, isa po akong guro at gumagawa tayo ng mga educational materials. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe. At kung gusto niyo pong notified kayo every time na meron tayong bagong upload ay i-click niyo lang po yung notification icon. Yan pong bell button para updated ka KaCoffee once na meron tayo mga bagong videos. Pawisan tayo KaCoffee. Actually, nagsisimula na kasi yung summer season kahit gabi na ay mainit pa rin. KaCoffee, maraming salamat muli sa inyo. Hanggang sa susunod. Paalam po sa inyo. Bye-bye!